Simulan na natin to, peeps. Meron tayo ditong watercolor tubes. Berkeley yung brand yan. But if you have watercolor tubes na mas mamahalin, mas maganda. Kasi ang ginawa ko dito sa tubes na to, ayan yung watercolor pan set ko na empty, nilagyan ko siya ng watercolor tube na yan. Then pinatuyo ko. So makikita nyo dito na may mga cracks. Diba? Pero kung meron ka mas maganda na watercolor paint set, then mas maganda yon. Okay. And we have our paper. Paper siya. Mas maganda watercolor paper ang gamitin. And our watercolor brushes. Nasa loob ng DIY container ko. May video ko niyan. At ang ating lagayan ng tubig na very handy. Nabili ko to sa Shopee. Mura lang din siya. Affordable. Tapos, ano pa bang kailangan natin? Itong ruler, pencil. Siyempre, gagamitin natin yan dito sa ating papel. And our fine liner. So, any brand, pwede naman yun. Meron din akong nabiling Platinum Preppy na fountain pen. You can use fountain pen. Maganda rin to. Yan. Or, kung wala ka niyan, pwede naman yung regular na black ball pen. Okay. So, ano pa ba? Yan. At itong paper towel pala natin. Yan. Gamitin natin yan. Ang unang kailangan natin gawin dito, gumawa tayo ng boxes. So, bibilisan ko na tong video. Kahit na ano naman gusto nyong gawin. Boxes, rectangle, or just straight line. Pwede yan. Para sa swatches natin. Okay? So, natapos na natin tong boxes natin. Ngayon, meron na tayo ditong gagawin na next step. Yung mga colors natin, diba? Tubes. Nilagay mo dyan sa watercolor panset. Ihilera mo lang. Dapat kabisado mo yung pangalan ng paint tube. Yan. Kailangan natin ganon. Lahat ng paint tubes dapat gagawin natin ng swatches para malaman mo yung kulay, yung pangalan, tapos syempre kung anong effect nun sa papel. Yun. Tapos mixing din natin, kailangan natin yun para at least meron kang reference. So, ganyan, hinihilera ko siya isa-isa para makita nyo. Like I said, hindi masyadong maganda yung paint set or paint tubes kasi umurahin lang siya. Kaya ayan, may mga cracks. Pero sa iba, sabi nila pagka maganda ang quality, maganda rin yung outcome. Hindi siya magka-crack. Okay, so hilera lang natin ito isa-isa. So, ito, yung pinakaunang color na nandun sa pan, yung vermilion. Gagawin natin dito, susulat natin siya. Siyempre may natin, natin sa papel. Okay, so, gamitan natin ng ball pen. Sulat mo yung color name. Okay, dun sa boxes na ginawa mo. O kaya kung ano yung ginawa mong style para sa swatches mo sa paper. Okay, so yan, vermilion. At dahil malabo ang ballpen,
gagamit tayo ng fine liner. Okay, para makita ninyo. So, yan, vermilion. Okay, so ito, sulat ko na, vermilion yan. Yung susunod doon, sa tabi nun, crimson red siya. So, alam ko na yon, diba? Susulat naman natin yan doon sa katabi na box. Yung pangalan nung tube set. Okay, so, fast video natin ulit. Kasi nakaka-boring naman pag isa-isa natin siyang panonoorin na nilalagay natin sa papel. Oh, ito na. Nagawa na natin isa-isa. May mga pangalan na. According dun sa panset, kung saan ko siya nilagay. So, bawat kulay may pangalan na dun sa papel. Ang susunod natin gagawin dito, of course, is tayo ay magpipaint ng ating watercolor paint set. Okay. So, syempre tubig. At umpisa na natin dun sa pinakauna na vermilion na kulay. Kailangan natin siyang basain dahil pinatayo ko na ito. So, matigas na siya. Ayan. Pagka nilagyan mo ng tubig, maganda. Diba? Konti lang. Yun. Doon ko siya nilagay dun sa pinaka-second na box. Hindi ko alam kung bakit doon ko nilagay dapat sa taas. Pero doon ko siya nilagay. Okay, kanya-kanya tayong trip. So, next dito, yung ating crimson red. So, kailangan nating basahin ulit yung ating brush. Tanggalin mo yung kulay. So, again, we are going to do a fast video. So, ganyan lang naman kasimple. Kukulayan natin lahat ng boxes according to dun sa ginawa nating panset. So, yan. Nag-swatch tayo. Okay. So, yan yun. And we are almost done. Ang gagawin na natin dito is lalagyan na natin ng pangalan ng ating watercolor tube set brand dun sa taas para hindi natin makalimutan. Okay, so ito ay Berkeley. So, mura lang siya. Okay. And ito ginagamit ng anak ko sa school. Itong watercolor tube set na to. So, yan yun. Berkeley Watercolor. Diba? Ganda. So, yan na yun. Gagawa na tayo ng parang final display ng ating ginawang swatches sa papel. Okay? So, ganyan lang kasimple. Maganda siyang activity actually pagka marami ka mga watercolor sets. Nakakalibang, lalo na ngayong panahon na ito.